This is Teo and welcome to Tilaw Tilaw Vlog. Okay, so atong segment today we're going to lang guys niya. Samot guys nga tambok jud kaayo ang shrimp. So lami
si Maki. So dagan kay siya mga other Naka. Dito? Pwede ito, ugma. Kamdas dongki ha. Ano sung ka? Ako Is that live?